Marami mong mga pagsubok ang pinagdadaanan, pero pag alam mong may Diyos ka at nagtitiwala ka sa Kanya, you will overcome it. Ako po si Chari B. Porcinco Laprado at isa akong caregiver dito sa Japan. Galing ako sa Camarines Norte at lumipat kami sa Davao nung ako'y 12 years old pa. And then at that time, naranasan ko mabully dahil hindi ko naman naiintindihan yung kanilang dialect dahil nga sa Camarines Norte, doon sa lugar namin ay Tagalog ang ginagamit naming language, at nung lumipat kami sa Davao, pure Bisaya talaga. So hindi ko talaga sila naiintindihan. Tapos naranasan kong i-bully dahil hindi ko naiintindihan yung mga sinasabi nila. Umiyak na ako sa gilid at sinasabihan ako ng teacher ko, bakit ka umiiyak? Hindi ko po kasi kayo naiintindihan. Laki ako sa hirap, and then at that time naranasan ko din i-bully ng kahit sarili mong mga auntie, ganyan. Sasabihan ka na hindi kayo asenso, ganyan. Mabubuntisan ka lang, hanggang ganyan lang. Habang malaki sa ganung environment, napupuno yung puso ko ng hate, revenge, kumbaga galit kasi naririnig ko yung mga ganun na words. Nawala yung confidence ko sa sarili ko. Kaya nagsumikap ako mag-aral at makapagtapos at mag-apply sa abroad para makatulong sa mga magulang ko at sa mga kapatid ko din. Nag-apply ako bilang student dito sa Japan. Akala ko ganun lang kadaling mag-student habang nagtatrabaho ka. Hindi pala. Sobrang nakakapagod. Hindi lang physically exhausted, emotionally and spiritually. Na mafe-feel mo talaga mag-isa ka. Though meron kang mga kasama sa bahay, pero pare-pareho kayo ng pinagdadaanan. One time, na-remember ko pa, December time yun ng exam, JLPT N4 sa isang school. And at the time, doon namin nakilala ang isang tao. Hindi namin alam na pastor ba siya o ano, pero dahil lang din sa isang kaibigan ko na nag-invite siya ng Bible study sa bahay. In-invite din ako ng kaibigan ko, pero ilang beses akong tumanggi kasi priority ko ang magtrabaho. One time, hindi ko alam na magkakaroon sila ng Bible study. Galing ako sa trabaho at abutan ko sila. Then, syempre, kumain ako sa lamesa and nakisali na lang din sa conversation nila. Yun ang first time kong makasali ng Bible study. Hindi ko naman alam na ganun pala yung Bible study. The middle ng conversation, naramdaman ko yung presensya ng Panginoon. At bigla na lang ako umiyak. Kumbaga, naintindihan ko yung about the love of God. Yun ang first time kong marinig na story about Jesus, of how He loves us, how He cares for us. Yung mga panahong yun ay parang yun yung gusto kong marinig dahil nga you feel alone, tapos just naalala ko back then, umiiwas ako sa mga gano'n na mga tao na nag-i-invite sa akin na alam ko yung Bible study. Pero hindi ko alam kung ano ginagawa doon. Pero umiiwas ako sa mga taong gano'n. And in-invite nila ako sa church nila. At yun yung first time kong kumanta ng worship song sa harap ng maraming tao. Which is hindi para sa akin kung hindi kumakanta ako para sa Lord na. And fast forward, May 2019, I was baptized during that time, napakalamig and inaatake ako ng hika dahil may asthma ako. Tumanggi muna akong magpabaptize dahil nga malamig ang panahon, tapos sa dagat kami ibabaptize. And then sinundo nila ako and gumawa talaga sila ng paraan para mabaptize ako that day. And ginawa ko din yung part ko na magkaroon ng lakas kahit hindi ko kaya lumakad. And then at yun nga, nabaptize ako around 5 p.m. And after kong mabaptize at ilubog sa tubig, hindi ko alam pero gumanda yung pakiramdam ko na
Dahil nga kapag asthma, 'di ba, hindi ka makahinga ng maayos, na parang may nakabara sa ano mo, tapos masakit yung dibdib mo, na hinihingal. Pagkatapos noon, talagang naramdaman kong it's a miracle kasi na-feel ko ang presence ni Lord at hinil niya ako. From that time, hindi na ako inatake ng asthma ko. Praise the Lord for that. Isa yan sa testimony na pinagmamalaki ko dahil healing is still happening and nothing is impossible sa Panginoon. Habang nagpapatuloy sa pag-serve sa Panginoon, naging praise and worship leader ako sa isang church, at paunti-unti yung puso ko, yung hatred sa puso ko, yung revenge, na lahat na nararamdaman ko back then ay nawala na. Napaligtan ng forgiveness, gaya ng pag-forgive ni Lord sa buhay ko. And praise God, akala ko 2 years lang ako dito sa Japan, but then God still has a purpose for me here in Japan. Nagpatuloy ako, nakapasa ako sa examination sa tulong din ng mga alagad niya, and hindi rin madali, mahirap din yung pinagdaanan ko, at nagpapasalamat ako sa mga taong tumulong sa akin. Marami mga pagsubok ang pinagdadaanan, pero pag alam mong may Diyos ka at nagtitiwala ka sa Kanya, you will overcome it. And because meron akong confidence sa sarili ko at may confidence na akong kumanta, and isa din sa nabuild ko sa sarili ko is mag-share ng gospel ni Lord. And kahit dito sa lugar ko ay nakapag-share na din ako ng gospel, at may mga tao na din na save dahil sa word ni Lord. And proud ako na sabihin na because of the grace of God, I am saved.